Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Deadline sa filing ng income tax return extended hanggang April 18. Mas mahigpit na protocol laban sa bird flu ipinag-utos ng DA. Balikatan exercises nagsimula na. Kabataan Party List, kinundi ng presensya ng US troops sa bansa. At malinis na supply ng tubig handog ng Prime Water Florida Blanca sa higit 215 pamilya ng katutubong Aita. Magandang araw mga karehiyon, ako si Nicolette Henson Hizon. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Ipinag-utos ng Department of Agriculture o DA ang pagpapatupad ng mas mahigpit na protokol upang maiwasan ang higit na pagkalat ng H5N1 o avian influenza na mas kilala sa tawag na bird flu. Ito'y matapos makapagtala ng bird flu cases sa mga farm ng Bibe at Pugo sa Bulacan, Pampanga, Laguna at Camarines Sur. Kaugnay nito, inilabas ng kagawaran ng Memorandum Circular No. 5 o Guidelines on the Local Movement of Domestic and Wild Birds and Poultry Products and Byproducts during the avian influenza surveillance period. Nire-regulate nito ang movement o pagbiyahe ng mga bibe, manok o pugo at iba pang mga poultry commodities sa mga affected areas, particular na yung mga nanggagaling sa 1-kilometer quarantine area. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, paraan ito upang hindi tuluyang mapinsala ang poultry industry ng bansa. Nagpaalala naman ang Bureau of Animal Industry sa mga farm owners at poultry raisers na tumalima sa transport requirements, diagnostic tests at biosecurity protocol ng World Organization for Animal Health. Dinipansahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang desisyon na huwag suspindihin ang operasyon ng online sabong sa kabila ng kaliwat nga ng isyung kaakibat nito. Ayon sa Pangulo, malaki ang ambag ng online sabong sa revenue generation ng gobyerno. Nauna na rin sinabi ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na nasa kamay na ng national government ang desisyon kaugnay ng e-sabong operations. Tartong report. Binigyang katwiran ni Pangulong Rodrigo Duterte nitong Martes ang kanyang naging desisyon na huwag suspendihin ng e-sabong o online cockfighting operations dahil legal naman daw ito. Giit pa ng Pangulo, kumikita ang gobyerno ng 640 million pesos kada buwan mula sa online sabong. E-sabong, it's yung lahat ng crimen dyan. Walang, because e-sabong is legal. You know, when we allow gambling, it's legal. So, pag ano tanungin mo, anong nagawa ng isabong dyan kung magpatayan, whether you like it or not, sa casino, pwede niya magawin. Ako, baka nagdududa kayo bakit hindi ko hininto. Hindi ko hininto kasi kailangan ng pera sa isabong ng gobyerno. I make it public now. It's 640 million a month. And in a year's time, it's billion plus. Saan tayo maghanap ng pera ng gano'n na kadali? Dagdag pa ng Pangulo, hindi na raw dapat ipaalala pa ng Malacanang sa mga operator ang pagbabayad ng buwis dahil ang Bureau of Internal Revenue na raw ang maghahabol sa kanila. Nandyan yung BIR, so tanongin natin yung BIR, bakit hanggang ngayon hindi na kolekta yung estate tax. Matatandaang dinala na ng Senado sa Malacanang at Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang resolusyon na nananawagan ng suspensyon sa e-sabong. Nag-ugat ito matapos ang mawala ang 31 sabongero. Samantala, nitong March 25 sa kick-off ng lokal na kampanya, inihayag ni Pampanga Governor Dennis Pineda na nasa kamay na raw ng national government ang desisyon kung ipagpapatuloy o ihihinto ang operasyon ng e-sabong. Ayon sa kritiko ng gobernador, talamak na raw ang e-sabong sa Pampanga at ramdam na ang hindi mabuting epekto nito sa komunidad. Actually, tignan nyo ho kung sino magpapatanggal. Kanino ba ang license? Kanino ba ang permit? We all know it's a national ang may desisyon.
Nangyari na po yan, may umapila na po siya national. Kung ako tatanungin nyo, okay po ako. Kung aaprubahan na national, okay po ako. Kasi kung hindi nila mare-regulate talaga yan, better to stop ito. Yun po yung stand ko. John William Chua, CLTV News. Magsasagawa ng mass vaccination drive ang Department of Health Central Luzon sa darating na Biyernes, April 1. Gaganapin ang pagbabakuna sa compound ng DOH Region 3 Office sa maimpis syudad ng San Fernando at bukas ito sa mga hindi pa nakatatanggap ng first o second dose maging ng booster shot. May karagdagang detalye ng balitang yan. Panoorin ito. Isang mass vaccination ang ikinasa ng Department of Health Central Luzon sa siyudad San Fernando, Pampanga sa darating na April 1 araw ng Biyernes. Dito maaaring magpabakuna ang mga individual 5 taong gulang pataas na hindi pa nakatatanggap ng first o second dose maging ng booster shot. Bukas para sa lahat ang mass vaccination na gaganapin sa Central Luzon Center for Health Development Compound sa loob ng Diosdado Macapagal Government Center sa Barangay Maimpis. Available ang Pfizer vaccine para sa pediatric vaccination, habang para sa edad 18 years old pataas, available naman ang primary, second dose o booster shot vaccines laban sa COVID-19. Paalala ng kagawaran sa mga makikibahagi sa Bayanihan Bakunahan Program na magsuot ng face mask at panatilihin ng 1 meter physical distancing. Nagpaalala rin ng DOH Region 3 sa publiko na huwag magpapakampante dahil hindi pa tapos ang pandemya kahit pa nasa alert level 1 na ang maraming lugar sa bansa. Habang patuloy daw ang pagbaba ng COVID-19 infection, mananatili pa rin ang iba't ibang variants ng novel coronavirus hanggat hindi nababakunahan ng lahat laban sa naturang viral disease. As of March 28, 2022, nasa 3,500 ng active COVID-19 cases sa buong gitnang Luzon. Nasa mahigit 7.9 million na ang bilang ng mga individual na nakakumpleto na ng second dose o 77.12% ng target population sa rehiyon. Nasa mahigit 1.7 million naman ang nakapagpa-booster na o 16.95% ng target population sa rehiyon. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, malinis sa supply ng tubig, handog ng Prime Water Florida Blanca sa higit 250 pamilya ng katutubong Aita. BPO industry pinaghahanda na sa pagbabalik opisina. Work from home setup pwedeng ituloy pero mawawala ang tax incentives ayon sa Department of Finance. At post ng inaanak ni Marcos Sr. na nagpapahayag ng suporta kay Vice President Leni Robredo, viral ngayon. Manatiling akulo para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangunang balita. Hindi na mahihirapan pa ang higit 200 pamilya ng mga katutubong Aita sa Florida Blanca sa pag-iibig ng tubig mula sa Sibol. Isang deep well water tank kasi ang itinayo ng Prime Water Florida Blanca sa lugar ng libre bilang bahagi ng kanilang corporate social responsibility. Ang mga katutubo masayang-masaya dahil sa wakas may access na raw sila sa malinis na supply ng tubig. Narito ang ulat.
Kitang-kita sa mukha ng batang ito ang kasabikan at tuwa na makapaligo gamit ang malinis na tubig mula sa gripong ito sa Sitio Camachile, Barangay Nabuclod, Florida Blanca, Pampanga. Pinaliguan ni Barangay Kagawad Lito Apang ang bata sa isinagawang ceremonial opening sa Deepwell Water Tank Facility nitong umaga ng Martes, March 29. Ayon kay Kagawad Apang, malaking katuparan ang water tank sa kanilang pinapangarap na magkaroon ng akses sa malinis na tubig. Ito pong proyektong ito, kami po ay nagpapasalamat dito sa taga-sitio. Kasi po sa pamamagitan po nito ay nabawasan po ang paghirap namin sa tubig. Kasi po nung una ay kumukuha kami sa sibol. Nasa 250 pamilya na naninirahan sa paanan ng bundok ang inaasahang makikinabang sa joint venture project ng Prime Water at Florida Blanca Water District. Libre ang serbisyo na ipinagkaloob sa itinayong pasilidad. Kabilang sa mga ipinamahagi sa mga katutubo ay ang mga galon ng tubig at maging hygiene kits. Bahagi umano ito ng corporate social responsibility ng kumpanya na tugunan ng kahilingan ng mga kababaihang katutubo. Part po ito ng aming commitment na mas mapalawak po ang service expansion ng joint venture program kasama po ang Florida Blanca Water District. So kami po sa Prime Water, naisip po namin ang proyektong ito bilang pagtugon sa mga request po. Lalo na po ngayon na napapanahon na pagdating po sa Women's Month na pinangunahan po ng women's group dito po sa Barangay Nabuclod, Camachile. So we are very fortunate to be part of their initiative. Nakasadya umano ang water concessionaire na sumabay sa development ng lokal na pamahalaan ng Florida Blanca, Pampanga. Lalo na ngayong bukas na muli ang turismo at ang lugar ng mga katutubo ay isa sa mga dinarayo ng mga turista. Bahagi raw ng long-term plan ng Prime Water ay makapaglagay ng gripo sa kada bahay ng mga katutubo sa bundok. Interim solution is just start of bigger things to come. So nabanggit nga po kanina, we'll have mainline or pipeline extension here. And eventually our goal is to have an individual connection to the rest of the households. May mga hakbang na rin umano ang lokal na pamahalaan upang mabigyan ng akses sa patubig ang mga katutubo. Ang pagpapaunlad umano sa uri ng pamumuhay ng mga kapatid nating Aita ay isang bagay na rin na kanilang pinakikitunguhan. Dapat daw makamit ng mga katutubo ang pribilehiyo at serbisyo na nakukuha ng mga kababayan nating naninirahan sa Kabatagan. Kapag naiaabot natin yung tubig dito, nagkakaroon ng opportunity na ma-improve yung quality of life ng ating mga katutubo. So they can produce yung sa agriculture, pwede sila. And of course, tingin ko, lalo na sa panahon ngayon, napaka-importante ng hygiene. So kung makaka-access sila ng tubig, malalayo sila sa mga sakit na kumakalat, lalo na kapag panahon ng tag-init. Pasalamat kayo sa hindi kong galon. Sa tintamong karagdagan ng kanyang Gaano man umano kaliblib ang mga highlands dito sa Pampanga ay sinisikap ng Prime Water at Florida Blanca Water District na maipagkaloob ang kanilang serbisyo dahil ang tubig ay buhay. Paolo G. Santos, CLTV News. Pinaghahandaan na ng pamahalaan ng mga kumpanya at manggagawa sa Business Process Outsourcing o BPO industry sa napipintong pagbabalik sa mga opisina matapos isailalim ang maraming lugar sa bansa sa Alert Level 1 COVID-19 response. Pwede naman daw ipagpatuloy ang work from home setup, subalit mawawala na ang mga tax perks na ibinibigay sa mga locators sa loob ng mga economic zones gaya na lamang sa Clark. May detalye si Paolo G. Santos. Babad sa kanyang computer maghapon ang multimedia editor na si Inigo Carlo Martinez. Hanggang ngayon ay kabilang siya sa napagbigyan ng kanyang kumpanya na hindi na bumalik sa opisina para doon magtrabaho sa Clark. Kung tutuusin umano, praktikal para sa kanyang employer at lalo na sa kanya ang manatili na lamang sa bahay dahil nagagampanan naman daw niya ang kanyang trabaho. Pag nasa work from home ka, malaki yung natipid mong pamasahe, tsaka oras, tsaka less stress sa biyahe.
Kasi pag nasa work from home ka, halimbawa mag-in ka ng 8 a.m., kahit magising ka ng 7:50, pwede pa eh. O nasa sa'yo na lang kung, kung meron ko pang gagawin. Pero yun nga, dahil sa ganung mindset, mas yun yung pagiging convenient ng isang nagtatrabaho sa bahay po, work from home po. Tutol si Martinez sa naitulak ng Department of Finance o DOF na obligahin ang mga manggagawa na bumalik na sa kanilang workplace. Pwede umano sana ito kung walang inflation o taas presyo sa transportasyon at pagkain na pabigat para sa mga manggagawang katulad niya. Ako po, nagagawa naman po. Kailangan lang maging attentive ka sa mga instructions sa bibigyan nila, tsaka aware ka sa mga deadline. Yun. Tsaka kailangan mag-advise ka lang kung may problema ka kasi pag work from home ka, magiging internet dependent, tsaka siyempre kuryente. Samantala, suportado naman daw ng ilang nasa business sector ang panukala ng Department of Finance. Gaya na lamang ng pamunuan ng SM Hotels and Convention, malaking tulong daw kasi ang pagbalik sa workplace ng mga manggagawa sa pagbangon ng ekonomiya, lalo na sa mga micro, small, medium enterprises o MSMEs. With the situation at the moment with business coming back, okay, now we need them to come back because we have guests to serve, we have events to stage and to host. So we're going back to normal now. So all our hotels and our units are back to normal now as it is in 2019. April 1 ang palugit ng Department of Finance na tumalima sa atas ng tax code na kailangang isagawa ang business ng mga ito kung saan sila nakaposisyon. Ang Clark Development Corporation ongoing pa raw ang pakikipagdialogo sa kanilang mga locators para sa pagtalima sa direktiba ng DOF. Batay sa datos ng DOF, aabot sa 1.3 milyon na Pilipino ang nagtatrabaho sa mga business process outsourcing o BPO industry. Kabilang dito ang mga nasa sales and call center agent at multimedia online workers. $30 billion ang taunang kita ng bansa mula sa nasabing industriya. Maituturing na ang Pampanga ay isa sa may pinakamaraming BPO industry at hindi nalalayo sa National Capital Region. Nauna nang inihayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez na maaaring magpatuloy sa work from home setup ang mga BPO companies, subalit hindi umano nila maaaring makuha ang tax incentives na ipatutupad lamang sa mga lugar na sakop ng investment promotion agencies gaya ng Philippine Economic Zone Authority. Paolo G. Santos, CLTV News. Viral ngayon sa Facebook ang post ng ating kabalen na si Jerry Tayag. Inaanak sa binyag ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Si Tayag kasi bagamat kinakapatid daw si Bongbong Marcos, si Vice President Leni Robredo ang piniling suportahan sa pagkapangulo dahil tiwala raw siya sa kakayahan nito. Narito ang report. Viral ngayon sa social media ang isang Facebook post ng isang Kapampangan na inaanak ni dating Pangulo at diktador na si Ferdinand Marcos Sr. Ang post na pinamagatang Confessions of a Marcos Sr.'s Godson na wala ni supporter ay sinulat ni Jerry Tayag mula sa Angeles City. Bagamat isang pribadong tao na may pagpapahalaga sa kanyang privacy, naisip daw ni Tayag na isulat ang post dahil na rin sa ilang kadahilanan. Sa kanyang Facebook post itong March 13, nagkakilala raw ang kanyang amang si Renato Catox Tayag at si Marcos Sr. noong 1933 sa University of the Philippines sa Padre Faura, Manila kung saan sila ay parehong freshman students. Sabay din umano nagtapos ang dalawa sa UP College of Law noong 1939. Ikinuwento rin ito ang naging karanasan ni Marcos Sr. noong siya ay nakulong dahil sa nalundasan murder case. Ang kanyang ama umano ang nagdadala ng libro sa kanya habang sila ay naghahanda para sa bar exams. Pinuri pa ni Tayag ang katalinuhan ng dating Pangulong Marcos dahil bagamat nasa bilangguan, nanguna pa rin ito sa bar exams. Noong bininyagan si Jerry Tayag noong 1951, isa si Marcos Sr. sa kanyang baptismal sponsors. Nang humabol sa pagkapangulo si Marcos Sr., ang kanyang ama ang ginawa nitong presidente ng Friends of Marcos. At nang manalo ito, nais umano nitong italagang First Secretary of National Defense si Catox Tayag, ngunit ito'y kanyang tinanggihan. Noong namatay ang kanyang ama, ipinadala ni Marcos Sr. ang kanyang anak na si Bongbong Marcos upang makipaglamay. Ngunit bago pa ito, madalas na raw itong pumunta sa Angeles upang bumisita sa kanila at kumain ng paborito nitong Kapampangan dish na sisig. Dahil sa kanilang relasyon sa mga Marcos, marami nag-iisip sa kanilang susuportahan si Bongbong Marcos sa nalalapit na 2022 elections.
Aniya pagkatapos ng 6 na taon na otokratiko at tiwaling administrasyon ni Duterte, panahon na upang ibalik ang disenteng gobyerno. Naniniwala siya na pinasa ni VP Leni ang mga katangian ng karapat-dapat na maging susunod na Pangulo. Tapat, transparent, maintegridad at higit sa lahat, walang bahid ng katiwalian. Bagamat kinakapatid niya umano si Bongbong Marcos, para sa kanya, si VP Leni ang pinakakwalipikado sa lahat ng mga kandidato sa pagkapangulo. As of 4 p.m. ng March 30, umabot na sa higit 12,000 reactions sa tigit halos 8,000 shares ang nakuha ng nasabing post si Tayag. Higit 2,000 na rin ang nagkomento sa post at karamihan dito ay hinangaan din sa pagpili umano ng wasto, hindi dahil sa relasyon nito sa pamilya Marcos, ngunit na rin sa paniniwala niya sa kakayahan ni Robredo. GM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, 6 billion pesos na flood control project sa Pampanga, may master plan na ayon sa dating pinuno ng DPWH. At balikatan exercises nagsimula na. Kabataan Party List, kinondena ang presensya ng US troops sa bansa. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangunang balita. Mayroon na umanong nakakasang master plan ng DPWH para sa 6 na bilyong pisong halaga ng flood control project sa Pampanga. Ito umano ang dapat na maitulak sa ilalim ng Build, Build, Build program. Kaya para kay dating DPWH Secretary Mark Villar, dapat ipagpatuloy ng susunod na Pangulo ang programang pang-infrastruktura ng Administrasyong Duterte. Darto Report. Taon-taon, baha ang isa sa mga problemang kailangang pakitunguhan ng maraming bayan sa Pampanga, lalo na sa ika-4 na distrito na siyang mababang parte ng lalawigan. Sa pagbisita ni dating DPWH Secretary Mark Villar sa Pampanga, ipinahayag nito na bago siya magbitiw sa pwesto upang tumakbong senador, ay mayroong nang nakakasang master plan para sa flood control project sa Pampanga na nagkakahalaga ng 6 na bilyong piso. Binanggit ko po kanina yung flood control project. Yun ang kailangan natin sa Pampanga at meron po tayong 6 billion peso master plan at yun ang bala kong itulak.
Kailangan naman maipagpatuloy ng susunod na Pangulo ang Build program ng Administrasyong Duterte upang maimplementa ang mga nakabinbing proyekto ng DPWH gaya ng 6 billion peso flood control project na ito sa Pampanga. Pag natapos po yung project, malaki ang pakinabang sa ating mga kababayan dahil nagagamit nila, nababawasan ng traffic, nagkakaroon ng medical services, nababawasan yung baha. Kaya win-win po talaga ang build at kailangan talaga ituloy. Maliban sa benepisyong dala ng mga proyektong pang-infrastruktura, nakapagbukas din umano ang build ng maraming trabaho sa mga Pilipino. Ito ay sa loob ng 6 na taon nakapag-generate ng mahigit 6 na milyon na trabaho at yun ang kailangan natin ngayon na maka-generate ng trabaho. Kaya importante po na hindi mawala ang build. Sa ngayon, isa umano sa mga ongoing project ng DPWH para sa mabilis na transportasyon mula norte hanggang Bicol ay ang tinatawag na Luzon Spine Network na hahatiin ng oras ng biyahe. Ongoing na po, may mga portions na natapos na po, katulad ng Skyway, ongoing na po yung TR4 papuntang Quezon. Pag natapos po ito, ang biyahe dati na 18 hours from Bicol to Ilocos ay magiging 9 hours na lang. Kaya napakalaking bagay para sa ating bansa, para kumalat din ang development sa mga probinsya. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Nagaganap na ngayon sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang nasa Central Luzon, ang pagsasanay ng mga tropang militar ng Estados Unidos at Pilipinas. Kinunde na naman ng grupong Kabataan Party List ang presensya ng US troops sa bansa at sinabing hindi naman ito tunay na kapaki-pakinabang sa Pilipinas. May balita si Felix Barrios. Formal nang sinimulan ang taunang balikatan exercise sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas nitong Lunes, March 28. Ito ay kasabay na rin ng ika-75 anibersaryo ng relasyon diplomatiko ng bansang Amerika at Pilipinas. Ginanap ang opening ceremony sa Camp Aguinaldo na dinaluhan ni US Ambassador to the Philippines Heather Barriaba at ni Defense Undersecretary Cardozo Luna. Ayon kay Barriaba, isang magandang pagkakataon ang mga combined military exercises para higit na mapagtibay ang relasyon ng dalawang nasyon, lalo na sa panahon ng mga pagsubok. Sa pahayag naman ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, ang 2 linggong military exercise ay isang milestone sa matibay na alyansa ng bansang Pilipinas at Amerika. Magpapakita umano ito sa buong mundo na handang magbalikatan sa pagresponde sa mga suliraning pangseguridad ng Amerika at Pilipinas. Kasalukuyang ginaganap ang iba't ibang military training sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija at mga live fire exercises sa lalawigan ng Tarlac. Samantala, umani naman ang pagkondina mula sa Kabataan Party List ang military exercises ng US at Pilipinas. Ayon kay Kabataan Party List President Raul Manuel, ang presensya ng US troops sa bansa ay indikasyon ng kawalan umano ng soberanya ng Pilipinas. Hindi rin daw totoong napapalakas ng balikatan ng depensa ng Pilipinas, bagkus nagiging pain lamang ito ng US laban sa ibang nasyon gaya ng China. Hindi naman ito nag-translate sa pagpapalakas ng ating capacity para mag-defend sa ating bansa, yung kanyang sarili, kapag may mga banyaga na gustong pumasok sa atin. Ang naging epekto lang nito napapain tayo sa gera ng US saka ng China. Kaya in response dun sa lalong pag-intensify ng US ng kanyang presence sa Asia Pacific in China, nagbo-boost din ang kanyang presence saka yung kanyang pag-claim sa West Philippine Sea. Felix Barrios, CLTV News. Napasakamay na ng mga otoridad ang top 12 most wanted sa lalawigan ng Nueva Ecija. Sa Bulacan naman, arestado ang isang lalaki matapos lumabag sa election gun ban. Nakumpiska sa suspect ang isang loaded na shotgun. Yan at iba pang mga balita sa pagroronda sa rehiyon ni Angelica Cara. Nahuli ang isang lalaki matapos ang isinagawang manhunt operation ng mga operatiba ng Kabanatuan CPS nitong Lunes, March 28.
Napagalamang kasama sa top 26 most wanted person ng syudad ang lalaki at inaresto dahil sa paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, isang lalaki ang inakusahan na lumabag sa Anti-No Helmet Act at dinala sa police station 3 nitong March 29. Kinilala siya bilang si alias Jeffrey na residente ng Howville Compound sa Barangay Pandan, Angeles City. Kasalukuyang nakakulong ang lalaki sa nasabing istasyon maliban na lamang kung palayain sa bisa ng utos ng korte. Sa Nueva Ecija, naaresto na ng Nueva Ecija PNP ang isa sa mga most wanted persons ng probinsya. Ayon sa Nueva Ecija Police Provincial Office, nahuli ang suspect sa katatapos na manhunt operation ng NEPPO sa lalawigan nitong Martes, March 29. Siya ay si Glenn Marvin Ocampo, 40 anyos, na residente ng Barangay Sumakab Este, Cabanatuan City. Nakalista si Ocampo bilang top 12 most wanted person ng probinsya. Samantala, isa pang manhunt Charlie operation ang isinagawa ng sanib pwersang mga otoridad at kapulisan ng Cabanatuan sa Barangay Plaridel sa Llanera. Nagresulta ang pagtugi sa pagkakaaresto ng iba pang mga akusado sa bisa ng warrants of arrest for lascivious conduct sa ilalim ng RA 7610 at 3 counts ng rape. Nasa kustudiya na ngayon ng CIDG Nueva Ecija PFU ang akusado. Ang anti-criminality campaign naman na inilunsad ng mga otoridad ng pulisya sa Nueva Ecija ay humantong sa pagkakaaresto sa isang drug peddler nitong Lunes, March 28. Ayon kay Police Colonel Jess B. Mendez, naaresto ang drug pusher matapos ang buy-bust operations na isinagawa ng Barangay Bantugsayan City of Muñoz. Nakumpiska mula sa sospek ang 1 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng halos 7,000 piso. Inihahanda na ngayon ang kasong paglabag sa RA 9165 laban sa sospek. Isang lumabag sa Omnibus Election Code at 10 iba pa na lumabag sa batas ang inaresto sa Bulacan nitong March 28. Base sa report, ang suspect ay kinilala bilang si Reginald Manabat, residente ng Comembo, Makati City. Ang nasabing suspect ay nahuli ng Marilao MPS dahil umano sa iligal nitong paglabas ng baril habang walang suot na pangitaas na damit. Nangyari ang insidente habang naglalakad sa loob ng garahe ng truck ang suspect. Nakumpiska mula sa kanya ang shotgun na kargado ng 2 pirasong 12-gauge live cartridge at 1 pirasong 12-gauge fired cartridge. Nabigo ang suspect na magpakita ng mga kaukulang dokumento para sa nasabing baril. Samantala, nagresulta sa pagkaaresto sa 3 individual na nahuli sa aktong nakikibahagi sa isang color game ang anti-illegal gambling operation na isinagawa ng mga operatiba ng Baliwag MPS. Na-recover ang set ng color game board na may 3 pirasong kahoy na dice, plastic tray at perang pantaya na may iba't ibang denominasyon. Sa kabilang banda, 7 sospek ang arestado matapos rumisponde ang mga otoridad sa iba't ibang krimen na nangyari sa Marilao, Pandi, Pulilan at Santa Maria. Inaresto ang mga ito para sa krimeng rape, theft at rape in relation to RA 7610 or ang Anti-Child Abuse Law. Inihahanda na ngayon ang mga kaukulang reklamo laban sa mga naarestong sospek. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, deadline sa filing ng income tax return extended hanggang April 18. At lalaking nasa kustodiya ng Santo Tomas PNP, pinakasalan ng nobya sa bilangguan. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV Balitaan.
Iniwan ngayon ng mga netizen ang post na ito ng Santo Tomas PNP sa Pampanga. Makikita ang larawan ng dalawang magsikirog na magkahawak pa ng kamay sa pagitan ng mga rehas. Ayon sa Santo Tomas Police, pinakasalan ni Mr. Wright, isang lalaking nasa ilalim ng kanilang kustodiya ang kanyang longtime girlfriend. Isang seremonya ang pinangunahan ni Pastor Marvin Pineda ng Through Christ Alone Church. Patunay daw ito na walang kayang humadlang sa tunay na pagmamahalan. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Easterlies po nakakaapekto ngayon sa buong bansa, kaya po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahang mga isolated rain showers at thunderstorm, at ito po ay mararanasan pangkaraniwan dito po sa may eastern section ng ating bansa, at ito po ay dulot ng easterlies. So mainit po ang ating panahon ngayon. Magdala po tayo ng maraming minom ng maraming tubig, at inaasahan po na posible pong umabot ng 40 degrees Celsius ang init factor o heat index na ating mararamdaman. So pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official at CLTV36 News. Kung nais nyo balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat po.